kailangan ng palitan. Kasi kinalawang na. Dapat kahoy yung ginamit na ano, kapitan ng kisame. Hindi talaga advisable na kahoy ang gamitin sa ano, sa kisame. Hindi siya hindi ganoon katagal ang ano niya, life. So, yung nauulog na yan yung kalawang. Na sobrang tagal na rin siguro. Hindi ko alam kung gaano katagal na tong bahay na to. Hindi natin pwedeng basta buksan to hanggat walang approval ng may-ari. So kaya ang ginagawa natin, tinitik-tik natin para yung basura ng ano, kisame bumagsak. Which is kalawang. Kalawang yan. So kailangan na talagang palitan to. Itong angle bar na ginamit dito. Kasi talagang kinakalawang na siya. Wala na rin siyang ano, hindi na rin ganun ka-power ang kapit niya. Pwede rin naman na angle bar pa rin ang gamitin natin dito. Kasi yun ang trusses niya eh. Oh. Ang trusses niya ito. Angle bar na ano, na uno ang ginamit. Which is okay naman. Pero sana lang, ang ginawa nung gumawa, pininturahan ng epoxy primer para mas matagal sana yung ano niya. Yung buhay niya, yung quality niya. So kung sakali napapalitan din nila ang kisame dahil malutong na, lahat ng bakal na ginamit na trusses sa ibabaw kailangan pinturahan. Concern na rin natin yun sa may-ari. Kasi kawawa naman yung may-ari kung hindi pipinturahan yung bakal dun sa loob. Kapag roofing talaga, lalo na nandito sa Tagaytay, mapags, mamoist, yan talagang sakit ng bakal. Kaya dapat yan pinipinturahan niya ng ano, Maganda. ng primer o ng solid. 2 coat yan, makapal. And cut.